Nature Spring Alkaline. What's up, riders? So grabe yung sama ng pairamdam ko. Sipon tsaka ubo. Ang tagal mawala. So ngayon gagawin natin mag-water therapy tayo. Try natin tong Nature Spring na alkaline. Hindi natin baka gumaling tayo agad. Baka mapabilis. Sipon tapos ubo. Grabe, ang dami nagkakasakit ngayon. So 1 liter tong itong alkaline natin. Meron din tayo 500 ml nito. Meron din tayong 6.6 liters. Meron din tayong meron din tayong 10 liters. Pwede sa inyo to. So ito ginamit ko to nung nag-fasting ako. Ito lang talaga tubig ko. Yung 10 liters inubos ko yun. Dala-dala ko kahit saan. Sarap ng tubig na to. Wala siyang sabit. May mga tubig kasi na pag ininom mo may sumasabit dito. Ito parang dire-diretsong flawless. All goods na all goods. So medyo nagkakahirapan minsan makahanap nito. Lalo na pag summer. Ang hirap makahanap nito kasi syempre uhaw na uhaw ang mga karamihan. Nagbibili talaga ng ganito. Mabilis maubos sa mga sa mga supermarket at sa mga grocery. Kaya kung nahirapan kayo makahanap ng mga alkaline na Nature Spring, may dito may icon dyan ng tubig. Click nyo yan, lalabas yung mga product namin, pwede nyo i-check out. So syempre mas mahal kami kumpara sa grocery, sa mga supermarket, kasi dadaan pa kayo sa Shopee, dadaan pa kayo sa ibang e-commerce platform, malaki yung commission nila, tapos meron pang affiliate na commission din ulit, tapos may mga service charge pa, tapos may service fee pa, iba pa yung service charge, tapos may commission fee pa. Ang daming mga patong diyan. Kaya mataas yung sa amin talaga. Tapos lalagyan pa namin ng bubble wrap. Tapos naka-karton dapat, hindi pwedeng hindi naka-karton. Tapos naka-packaging tape pa. Tapos may fragile tape pa dapat. Ay ang problema, kahit may fragile tape, pag nasira ng courier, charge pa rin sa amin. Unfair yun. So again, kaya mahal yun sa amin. So I hope you understand. And kung may makukuha naman kayo dyan malapit sa mga supermarket o grocery sa inyo, bumili na kayo ng marami. Pero kung wala talaga ay may makuhaan, pag sakaling nagkaubusan, nandito kami. Mataas lang talaga yung, umaamin ako, mataas talaga yung sa amin. Kasi nga, ang daming mga charges. So magbabayad pa tayo ng tao para magbalot na ito. So mag-prepare. Kaya ganun sa amin. So yun lang. So kung gusto niyo ng healthy living water therapy, pwede to. So let's do natin ko for longevity. All goods na all goods to. Ginagamit ko rin talaga to. And that's why I'm Bounce Out. Stay healthy and more productive, more on walking. Pa-araw din kayo and exercise. Yun lang. I love you all.